Kamusta mga kabasketball? Sa nalalapit na pagtatapos ng 2021-2022 NBA regular season sa isang linggo, napuno ito ng samot-saring storylines mula sa iba't ibang koponan o manlalaro na naging sentro ng usapin sa basketball world sa nakalipas na 6 na buwan. Walang mag-aakala na ang binabatikos noon pa man na si Golden State Warriors wingman Andrew Wiggins dahil sa malamya at unreliable niyang laruan ay magiging isang all-star player pala ngayong season. Ang Cleveland Cavaliers na marahil ay ayon sa iba ay pupulutin lamang sa kangkungan bago magsimula ang season ay akalain mong makakapasok ng NBA playoffs ngayong taon. Nariyan ang Ben Simmons saga sa Philly na talaga namang tinutukan natin mga kabasketball at nagtapos nga sa isang blockbuster deal na nagdala kay Simmons sa Brooklyn Nets at si superstar James Harden sa 76ers. Pero ang isa sa mga marahil ay pumukaw sa akin ng major storyline ngayong season ay ang pagkarangkada ni third-year guard Ja Morant at ng Memphis Grizzlies na pag-uusapan natin ngayon mga kabasketball. Ano nga ba ang mga susi sa pagbulusok ng Grizzlies ngayong season? Nariyan man o wala sa lineup si Morant. Una na riyan, ang kasalukuyang Grizzlies ay tangan ang grit and grind na laruan. Bago ang pagdating ni Morant, kilala ang Memphis sa kanilang grit and grind style of play noong unang bahagi ng 2010s. Ito ang sistema na kung saan ay sinasakal nila sa depensa ang kalaban, kasabay pa ang pangangalabaw ng kanilang mga star players sa poste man o sa ilalim. Sa pangunguna nina Zach Randolph, Mark Gasol, Mike Conley, Tony Allen at iba pa, nakilala ang Grizzlies sa grit and grind na filosofiya na nagdala sa kanila sa 7 magkakasunod na playoff appearances mula 2011 hanggang 2017. At ang Memphis team nga ngayon ay isinasabuhay muli ang ganyang filosofiya kung pagbabasihan ng paikipag-agawan sa mga loose balls, mga agaw buhay na eksena sa depensa at kahit naglalaro man o hindi si Ja Morant. Ang ikalawang bagay na napansin ko nga mga kabasketball ay mas nagiging solido ang depensa ng Grizzlies kahit nawala sa loob ng court si Morant. Abay nasa bench man si Morant ay mas maganda pa pala ang nilalaro ng Memphis sa depensa. Patunay na dyan na sa tuwing merong silang Morant sa court ay nakakapagbigay sila ng 111.2 points per 100 possessions sa kalaban, pero kapag wala si Morant ay bumababa ito sa 104.1 points per possession lamang na talaga namang impresibo mga kabasketball. Talaga namang mas kaabang-abang ang magiging kampanya ng Grizzlies ngayong pasok na sila sa NBA playoffs. Kayo mga kabasketball, sa tingin nyo ba ay Memphis ang tatanghaling 2022 NBA champs? Pag-usapan na yan sa comment section. Abangan ang pagdating ng DoragonLand, isang 3D Tower Rush NFT play-to-earn game na pinaghalong battle card gameplay at blockchain technology. Ito'y isang fast-paced na bakbakan ng mga Dragon Warriors na kung saan ang mga players ay magduduelo para makapagkolekta ng mga rewards at NFT items at DOR o DOR tokens. Para sa iba pang detalye at para malaman ang lahat patungkol sa DoragonLand, tumungo lamang sa kanilang website doragonland.io. Mag-iwan ng comment, click like, share, and subscribe. This is